alkalde ang nagbigay nitong kauna-unang basketball. Napaka-humble na tao. So help me God. Abay, mamigay na tayo ngayon mismo kasama ang Ayudaman team. That was legit, Daniel. Oh, yes, DJ, bigyan mo ako ng music dyan, ha? Ayan o, si Idol o. Idol! And to give us a special message together with the team right now, we have Senator Amy Marcos and of course, Congressman Honorable Marco. Pangunang basketball tournament ng distrito. Sana po palakpakan po natin si Senator Amy Marcos at Okay, magandang umaga po sa inyong lahat na impagnabigat kada kayo amin at tuwan-tuwa ako na maki-extra dito sa ating first Ayudaman Distrito 2.
Distrito 2 Sports Coordinator, former Mayor Rodrigo Rick Orduna. Ang nagbigay nitong kauna-unang basketball tournament sa ating Distrito 2. Walang iba ang ayudaman, Congressman Mark Cuanco. And right now, to give us this speech, the Ayudaman himself. Napaka-humble na tao. Nung sumikat na, hindi po siya nagbago. Ang gusto niya makatulong sa kapwa. Gusto ko po sila matulungan. Kasi alam ko, basketball is isa sa daan na mabago ang buhay ng mga kababayan natin. Anak ng And decisions of the referees and game officials, and that I will act at all times as a true sportsman who desired to win and full commitment. So help me God. Palakpakan po ninyo ang inyong mga sarili. Maraming salamat, 2nd District Board Member Philip. Maraming salamat po. Okay, so tatawagin ko, DJ, bigyan mo ako ng music dyan ha. Muse, ang gagawin mo lang, ikot ka lang naman. Ito lang oh. Ayan yun, ganun lang, okay? Gusto ko lang namin makilala. Cause the best Muse for today will receive a trophy, a sash, and a cap. Ay, iba din, Aguilar! Asa na ba Aguilar? Sige, bugal yun! Ay, dalawa, double up! Palakpakan for bugal yun! Lingayen! Pumalakpak, Lingayen! Dalawa din, double up! Laban, mga Torres! Orbis Pando! Ay, double up din! Mayor Modesto, double up din yung news nyo rito ah! Ayos ah, okay! And news from Team Bataan Norte! Lahat ng mga views ay makakatanggap ng 1,000 pesos! Yung winner sa taas! And the winner will receive, all of the views will receive 1,000 pesos, but the winner will receive a sash and a trophy. Can I have anyone from the team? Ayan. Doon tayo sa gitna. Congrats, ma'am. So habang nagpiprepare pa yung mga maglalaro, abay mamigay na tayo ngayon mismo kasama ang Ayudaman team para sa ating paraffle. Madami ito. May bigas, may floor fan, may tower fan, at sino kaya mag-uwi ng e-bike, money bike, Poblacion Lingayen, Manuel Larry Ruiz.
Rosario.